Hello po mga kabossing. Yan, ngayon po ay papunta kami doon sa car wash na sponsored by Basti. Check ulit yung complete name po niya mamaya. Then, ngayon po papakita po namin sa inyo kung paano sila mag car wash. Tapos yung tinatawag na back to zero, papakita din po nila sa atin. Kaya kayo po ang unang makaka-experience. Then after po nun, sugurin nyo na po sila located po sila at Los Baños, Laguna. Sa lalaki po, Los Baños, Laguna, sa tabi lang po ng Park Merced. Thank you. Abalang-abala po sila. Wait lang. Again, kaya. Compared ka, promise. Wow. 12 seconds later. Hello mga kabossing, kanina po ay pinakita ko sa inyo yung magandang service at car wash ng ating walang iba kundi ang Dirt Buster. Kaya nandito po ako sa Dirt Buster with the owner of Dirt Buster, Ma'am G. Ma'am, batiin mo muna ang ating mga viewers. Hello po mga kabossing, good afternoon po. Welcome po dito sa aming car wash, Dirt Busters Car Wash po. Yan. Ma'am, nakakatuwa kasi talagang kahit naman nag-pandemic or simula nung mga nangyari yung mga pandemic na ito, still ang car wash naman po ay hindi nawala. Pero ang question ko lang ma'am, ang pandemic, ang Dirt Buster po ba ay nagbukas kailan lang? August. Nag-start kami late August na mga August 28. August. Medyo okay na. Pero ang matindi dito, maraming nagsasara. Yeah. Pero guys, maraming nagsasara ngayong pandemic. Pero sobrang tapang ni Ma'am G and the Dirt Buster dahil nagbukas sila in the mid of pandemic. Ngayon po, Ma'am G, paano ba nagsimula? Kwentuhan mo naman kami. Paano ba nag-start itong Dirt Buster? Actually kasi, yung Dirt Buster, nakaplan na siya bago pa dumating yung COVID, yung pandemic period. So, nakaplano na talaga kami na mag-open ng car wash. Actually, naghahanap lang kami ng tamang pwesto. Tapos, bigla namang nag-pandemic, so stop. Then, habang nasa pandemic period tayo, bigla namin nakita itong pwesto na to. Then, parang, actually, hindi talaga siya pinauupahan ng may-ari. Parang siguro, blessing in disguise, sa kakulitan namin mag-asawa, doon sa may-ari nung place, binigay niya sa amin, kahit hindi niya talaga plan paupahan tong pwesto na to. So,
doon pa lang, sign na yon na kailangan namin i-grab tong pwesto. Kaya go, sinimulan namin talaga. Yun. Talagang nakapalan na pala siya ahead of time. Pero still, kahit naranasan natin yung talagang walang lumalabas, zero yung income ng lahat. Pero buti na lang, tinuloy na pa rin. Yeah, oo. Kasi maraming opportunity po ang dumating. Yan. Ma'am, ang question ko rin, siyempre, naglulutangan yung iba't ibang car wash, di ba? Meron, lalo dito sa Los Baños or bandang Calambana. Ano ba yung pinagkaiba ng Dirt Buster sa iba? Siguro masasabi kong pinagkaiba. Though meron din naman siguro ibang car wash na may ganun ng services. Pero kasi ngayon is pandemic period, napaka-importante nung yung sanitation, yung masanitize natin yung mga sasakyan natin. So yun siguro yung nakita namin magandang service na mai-offer na ma-sanitize yung mga sasakyan. Actually, pwede rin siya sa mga bahay, ganyan. Pero dito sa car wash, yun, ina-offer talaga namin siya. Kasi, syempre, yung pagta-travel, minsan may sasakay na ibang tao sa sasakyan mo, especially yung mga nagpaparent. Sila talaga, sila talaga yung mga talagang from time to time nagpapa-sanitize sa amin. So, yun yung number one. Then, siguro masasabi ko rin yung mga sa car wash sa amin, yung mga employee kasi sila talaga hindi ko nila titigilan yung sasakyan nyo hanggang hindi ko sila satisfied sa linis nila. So yun siguro yung hindi po talagang yung quality ng trabaho nila, yung service ko talagang yun yung number one sa amin. Mapag-servisyohan po namin kayo ng maayos, ng maganda, saka yung talagang matutuwa kayo dun sa service na ino-offer namin. Yan. Bali talagang una, it's innovative. Yeah. Dahil sumabay kayo doon sa pandemic at nakakaranas tayo ng virus. Kaya yung mga passenger na mga bumabiyahe, kunwari yung mga pasabay, yung mga sumasabay sila. After nun, daan kayo dito, mahinis yung sasakyan. Then, meron silang yung tinatawag na back to zero. Yeah, Okay po. Naisasanitize yung inyong loob ng inyong sasakyan. Then, sunod din po doon is they have mga empleyado na talagang mga car washer. Hindi basta naglilinis lang, kundi talagang quality service yung pinaprovide. Ma'am, anong mga offers ba natin? Meron, siyempre, number one, yung body wash. Nagwo-wax din kami, body. We also have glass restoration, yung mga, para ma-restore, yung mga watermarks. Patanggal ng mga watermarks sa glass, sa body paint. Then, ano ba? Mga pag-alis ng mga minimal scratches, ganyan. Kasi, for now, hindi pa kami masyadong makapag-detailing kasi may ibang, kumbaga, sunod tayo dun sa ano ng ating government kasi iba yung sa car wash, iba yung sa detailing. Pero soon, mga next year siguro may detailing na. Yun. Pero sa ngayon, yun po yung mga services namin. Try nyo po. Maganda naman. Mahirap lagi tayo nagkakwento lang. Yes. Dapat i-try talaga natin. Kaya nga po, pinakita ko sa inyo sa video yung service na kaya nilang i-provide. Kaya kita-kita nyo po bago ko interview si ma'am, pinakita natin yung paano sila mag-prepare, paano maglinis, and paano yung tinatawag na back to zero. And siguro yun lamang po ma'am, thank you for your time, thank you for giving the opportunity, and we're looking forward. Imbitahan na po natin sila, saan po ba located? Yeah. Buster. Punta po kayo dito sa Dirt Busters Car Wash Services located Ilogilis, Lalakay, Los Baños. Beside, ano po ito, Park Merced Village, malapit sa Splash Mountain. Along the road lang po ito, kaya madaling makita. Kung kayo ay galing Santa Cruz San Pablo, sa kanan. Yeah, nasa kanan. Kapag galing naman kayong Kalamba. Manila, sa Kalamba, sa kaliwa. Yun lamang po, and thank you so much.
Sa inyo lahat. Salamat po! Thank you.